Hi guys, welcome to the vlog. Siyempre dyan na po ang pinalanggang anak daw. Pinalanggang anak po yung mga pinalanggang children po. Kapaskip, paspaskin yung dagan. Siyempre na ginay pandong, pinayungan yun. Utong tutok mga alas. Nababasa na eh, moras 11, 12. Launa, saan ang adlaw? Ha, margarda na, daura, di na maglagyo. Around 1 o'clock. Oh, tara. Ang mga pinalanggang anak po. Ayun na bahay. Mati na, istra. Arita sa nito. Ay,